Yes, hello mga subscribers. Uli, si Montreal Magkipin po. Tayo kay Kuya Victor. Yan, payo mo. So this is our 5 days therapy session sa kanyang sciatic case, left side. Yeah. So watch the video there. And siyempre, shoutout tayo sa lahat ng mga kayo mo clan dyan. Sa mga lahat ng kamag-anak ni Kuya Victor. Yeah. Ikaw, siya may bati ka? Ano shoutout kayo? Shoutout sa Kuya. nililigawan. Ano mo sabihin mo? Aba, sample mo muna ako ng limang kanina. Diba? Sa mga kaibigan. Makita mo yung limang mong ginawa kanina. Bakit? Asa ba si ano? Ginawa mo Upay yun. tayo. Upay tayo sa ba? Ayun o. Yan ang Iba na, tawag ka na. Shhh, kaway kain. Shhh. Kaya alis. Kaya, pre. Nakita mo na itara mo. Moy, punta lang na sabi ti mama. Dali mo. Nakita mo. Wala magpapatay doon. Tigdo ko. Saka magkaya ka. Tapos, Sa search. Rico, Riley.
yan? Ano ka pa? Masusi.